Tayo po tayong lahat para po sa pagkalang sa pagbasa ng salita ng Diyos. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa Galatia chapter 5, verse 1. Galatia chapter 5, verse 1. Sabi po diyan, It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then and do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery. Sa Tagalog po, ito po yung salin. Malaya na tayo dahil pinalaya, pinalaya tayo ni Kristo. Kaya magpakatatag kayo at huwag niyong wag nang paalipin Just pang muli. Diyos po pala magpala sa pagbasa ng kanyang salita. Manalangin po tayo. Yes, Lord God. Sa gabi na to, Panginoon, wala po kaming ibang hangad, Lord God, kundi yung karunungan mo, Panginoon. Yung kaunawaan, Lord God, sa mga bagay, na amin pong pag-aaralan sa gabi na to, Lord God. Masalo nga po namin, Panginoon, yung mga nais mo, Lord God, na amin pong makuha sa oras na to, Panginoon. Lord God, ikaw po yung manguna sa akin. Dahil wala po akong kakayanan, Panginoon, kung hindi ikaw, Lord God, yung magiging kasama ko sa oras na to, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Ito po aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Good evening po. Nilalamig na po ba kayo? Ayan. Inaantok na po kayo. Ayan. Sa gabi po na to, maiksi lang po yung pag-aaralan natin. Uh, bago po ang lahat, meron po akong kwento sa inyo. Meron pong isang author and humanitarian. Ang pangalan niya po ay Terry Wait. Ayan. During his time po in 1980s, nag-serve po siya sa envoy for the Church of England. Yung envoy po na yon, pumunta po siya Uh, bilang uh, para po i-secure yung uh, para subukang palayain po yung apat na hostage nung time na yon. Pero ang nangyari kasama po sa hostage na sa na hostage po na yon yung isang journalist na ang pangalan pangalan po ay John McCarthy. Pero yung author po na yon mismo pati po siya na hostage sa loob po ng uh, halos apat na taon ay naging hostage po siya. Imagine po, sa loob ng halos, halos apat na taon po na yon. ang sabi po dun sa autobiography niya, isang beses lang siyang umuihi sa maghapon, tapos maghapon siyang nakakadena. Apat na taon po na ganun lang yung routine ng buhay niya. Siyempre, imaginin po natin yung sense of freedom na meron siya ngayon, di ba? Tapos, right after po na ma-release po siya, yun nga, ma, ma hindi na po sila hostage. Sabi po nung isang captor niya, gusto mo bang bumalik na hostagein ka ulit namin? Naikulong ka ulit namin. Gusto mo ba na meron kaming bagong handcuff sa'yo? Meron kang bagong kwarto kung saan ka namin pwedeng ikulong? Babalik ka pa. Ano po sagot ng author? Ano sagot ni Terry? Babalik pa po? Siyempre, hindi na. Kung kayo po si Terry Wait, babalik pa po ba kayo? Kung kayo po si Terry Wait, babalik pa po kayo? Hindi na po, di ba? Ganon din po tayo. Bakit ko po siya natanong? Many of, many of Christians go back. Bumabalik. Bumabalik saan? Ayan. Sabi nga po ni Paul sa Galatians 5.1, It is for freedom Christ has set you free. Stand firm and then do not let yourselves be burdened again in the yoke of, of slavery. Paul wants to remind the people of Galatians to stay free. Ayan po yung title na, uh, yung pag alala natin ngayong gabi. Stay free. Sabi nyo nga po sa katabi nyo, baka inaantok na, stay free. First point po is our calling. Ano po yung calling? Iyon po yung freedom in Christ. Sabi po dyan, "It is for freedom that Christ has set us free." Ayan. Sinulat po ni Pablo, ni Paul, ang uh, letter na to sa mga Galatians with his passion and syempre frustrated po si Paul nung sinulat niya yung uh, letter na to. Bakit? Gaya naman po ng alam natin, Uh, yung Kristyanismo po, o yung Christianity, uh, nauna po siya sa, sa mga Jewish people. Di ba po? Tama. Yeah. Pero dahil uh, a good uh, the gospel is for all humanity, siyempre kumalat po yun sa buong Israel. Sa panahon po na nagmi-mission si Paul, meron pong mga non-Jewish people na nakakilala rin sa Panginoon. At iyon po yung naging uh, naging umpisa ng isang pagtatalo-talo. Ano po yung pagtatalo-talo? Dahil po di ba may initial covenant po sa people of God. Ano po yon? Yun po yung merong mga circumcision of meals, merong bawal kainin, merong day of sabbath. Pero sa non Jewish people, wala pong ganun. Ano po yung naging pagtatalo-talo? Meron pong mga Jewish people na sinasabi sa mga non-Jewish people na para maging kabilang talaga sila sa pamilya ng Panginoon, kailangan nilang gawin yung mga hotosan na yon or yung mga laws po na yon. At doon po na-frustrate si Paul, si Pablo. Para pong ganito yung sinasabi ng mga Jewish people. Kalimutan mo yun si Pablo. Kailangan mong magpa-circumcise. Kung ikaw po yun, syempre, yung mga non-Jewish people, may enganyo po sila. Kasi, bakit? Gusto nilang talagang maging kabilang sa pamilya ng Panginoon. Pero sabi nga po ni Paul, uh, they are still binded in the law. Sabi po sa Galatians 2.16, Know that a person is not justified by the works of the law, but by faith in Jesus Christ. Ano po yung ibig sabihin ng Justified. It means we are righteous. We became righteous in God's eyes. Meron na po tayong tamang relasyon sa Panginoon. Pinatawad na po tayo ng sa ating mga kasalanan at kabilang na po tayo sa pamilya ng Panginoon. Hindi na po kailangan na magpa-circumcise tayo gaya po ng sinasabi ng mga Jewish people noong panahon na 'yon. We are transformed by the grace of God. Binigyan po ng Panginoon ni Jesus Christ ng freedom. Yung mga non-Jewish people nung panahon ngayon. Kung paano binigyan niya po ng freedom yung mga Jewish people, ganun din naman po yung freedom na ibinigay niya sa mga non-Jewish people nung time po na yun. Tinawag po sila ng Panginoon para maging malaya. Tinawag ka po ngayon ng Panginoon para maging malaya. Inaantok po ba kayo? <laughs> Ayan. Pero kung i-observe po natin, meron pong mga kristyano na nakakulong pa rin. Saan po nakakulong? Nakakulong sa guilt, sa takot, yan. sa mga sinful habits, or even po sa mga attitude na malayo naman po sa pagiging Christ-like po natin. Meron pong isang illustration, pero wala po dyan. <laughs> ah, ito po yung... Ah, kwento po ng isang colorless tiger. Fiction, fiction lang po ito, ha. Ah. baka po maniwala kayo. Meron pong isang tiger na pinansagang colorless tiger. Bakit colorless tiger? Bakit po kaya? Kasi ang kulay niya lang ay white, gray, and black. Ibig sabihin, colorless talaga siya. Katulad po nung nakikita natin sa mga TV, na black and white. Ganun po yung kulay nung colorless. Imagine nyo po ah, nung colorless tiger na to. Since colorless nga po siya, naging sikat po siya. Naging puntahan po siya nung mga tao, especially nung mga painters. Naging puntahan po yung colorless tiger na yon. Until one day po, meron pong isang pintor na tinatawag nilang crazy painter. Bakit po kaya? Pininta niya po yung colorless tiger na yon pero walang pinagkaiba. Ganon din po ang kulay. Kulay black, kulay gray, kulay white. Tapos pagkapinta niya po, pumasok po siya dun sa kulungan ng tiger. At binulungan niya po yung tiger. Habang binubulungan niya yung tiger, unti-unti nagkakaroon po ng kulay yung tiger na yon At nagkakaroon din ng kulay yung kanyang pininta. Gusto niyo po bang malaman kung ano po yung binulong? sino po makakahula? Ano po kaya yung binulong nung painter dun sa tiger? Bakit siya nagkaroon ng kulay? Ano po? <laughs> Ayan, ang binulong po, in just a few days, you will be free again. You shall see. Ayan, ibig sabihin po, yun po yung binubulong nung uh, painter dun sa tiger. Sa loob lang ng ilang araw, makakalaya ka na ulit tignan mo lang. Ayan. Hintayin mo lang. Kaya po ang ginawa po ng management nung zoo na yun, pinahawalan po nila sa forest yung tiger. At yung magandang kulay po nung tiger na yun ay naiwan na sa kanya. Ano po yung gusto kong ipakita sa inyo? Gaya po ng colorless tiger na 'yon. Yung buhay natin minsan uh, naging dumating sa punto na naging ganun, na wala ang kulay-kulay. Sobrang dal ng buhay natin. Pero dahil pinalaya na po tayo ng Panginoon, binigyan niya tayo ng kulay. Uh, binigyan niya po tayo ng freedom. We are free from slavery, from sin and from guilt. And God wants wants it to remain that way dito naman papasok yung atin pong main point number two. Number two po is our commitment. Sabi po dyan, stand firm. We are, we, are, we are now committed to stand firm in our freedom and faith. Meron pong sitwasyon, pumunta po si Peter, si Peter sa Galatia. Tapos, at first, nakiki, ah, nakikihalubilo po siya dun sa mga non-circumcised na mga mananampalataya. Nakikihalubilo, nakikikain, nakikipagwentuhan. Pero dumating yung time, na question po siya ng mga Jewish people na to, ng mga Jewish Christians na to, bakit nakikisama ka sa kanila? Eh hindi naman nila nasusunod yung kautosan or yung law natin. Doon po nag-start na ma-pressure si Peter. Peter, kaya po hindi na siya nakikisalo doon sa mga uncircumcised na Christians po na to at nilalayuan niya na rin po yung mga tao na to. At tinawag po yun ni Pablo na betrayal of the gospel. Sabi po sa Galatians 5.1b, stand firm. Pero bakit po may law? Bakit po kaya may kautosan? Kung naging dahilan po yun na magkaroon ng pag-uusap or ng pagkakagulo. Sabi po dito, Laws are good, but it did not give Israel the power to obey them. Ano po yung good news? Ito po yung good news. Jesus did fulfill the law on our behalf. The struggle back there is the law at ipa ipapaalala po ni Paul sa kanila to stand firm. Papaalala sa kanila ni Pablo. Okay, okay yung kautusan. Pero hindi dapat iyon yung maging batayan natin. Hindi dapat iyon yung maging batayan mo para makuha mo yung kaligtasan. Ano po yung struggle? Sin, guilt, fear, burden. Mahirap po ba na magpakatatag? Mahirap. Sino po sasabing amen? Sino po hindi nahihirapan na magpakatatag? Paturo naman po ako. Mahirap po na magpakatatag. Amen. Hindi mo po masasabi na matatag ka kung nakatayo ka lang dyan tapos walang babangga sa'yo. Mahirap sabihin na matatag ang isang bahay. Ito lagi ko po itong naririnig. Mahirap pong masabi na matatag ang isang bahay. Pag hindi naman siya dadaanan ng bagyo. Mahirap pa sabihin na matatag ang isang bahay kung hindi naman dadaanan ng lindol. Ganon din naman po. Mahirap po masabi na matatag tayo kung hindi po tayo dadaan sa mga pagsubok. Ano po yung stand firm in the Lord? First po, kailangan nating maintindihan na being in the Lord is a statement of position. It is a description of location. Para pong ganto, may tatanong tata po sa inyo, nasan yung kotse? Ano po nasagot nyo? niyo? Nasaan? Nasa garahe, nasa kalsada, di ba po? Iyan po ay ay example ng statement of location. Ganon po yung pagiging kristyano natin. Ang stand firm in the Lord means it is the st statement of our location. Nasaan ka ba ngayon? Nasa Panginoon ka pa ba? Ito po yung pinaka-best para sa akin po ah pinaka best na example po ng stand firm is yung kay Noah. Bakit? Sipin mo, pagagawain ka ng napakalaking bangka. Kung kayo po, gagawa po kayo. Opo, di ba? <laughs> Mababait po tayo eh. Pagagawain siya ng malaking bangka, tapos pinagtatawanan siya ng mga tao sa paligid niya. Meron namang choice si Noah. After niya magawa yung bangka, Dalawa yung choice niya. Yung una, pumasok siya dun sa loob ng bangka at sundin ng Panginoon. Yung pangalawa, makinig siya dun sa mga taong nasa paligid niya. Pero ano yung ginawa ni Noah at nung pamilya nila? Di ba pumasok po sila dun sa bangka? Sinunod nila yung utos ng Panginoon. Bakit ko po nasabi na ang gandang example nung kay Noah? Mahirap po yun kung makikinig ka sa mga tao sa paligid mo, talagang darating yung time na babagsak tayo. Kung ang pakikinggan natin ay yung mga na sa paligid natin. Pero sabi nga, di ba, magpakatatag ka. Magpakatatag tayo gaya ni Noah. Magpakatatag, magpakatatag tayo gaya ni Paul kasi sa huli sa Panginoon pa rin naman tayo. Nasa gitna po tayo ng isang labanan. Payag po ba kayo? Baka po printing tayo diyan, hindi natin alam na nasa battle tayo. Nasa gitna po tayo ng isang labanan. Ayan. At meron pong mga forces na tinutulak tayo. Ano po yung mga forces na yon? Na malamig naman ngayon, hindi na lang ako attendant ng night. Yung mga nasa online hindi naman nila alam kung talagang nanonood ako o oh, hindi eh. ba? Diba? Yun yung mga forces na nagtutulak sa atin ngayon. Pero dahil matatag tayo, nandito tayo ngayon, dahil matatag tayo, nasa harap tayo ng TV natin, ng cellphone natin, nanonood tayo ng taring night at nakikiisa tayo. Amen? Meron pong mga forces na gustong mapabagsak tayo. Meron pong mga forces na gustong inak-out tayo. Pero yun nga po, yun yung pwersa ng mundong ginagalawan po natin ngayon. Hindi po siya basta first lang, kundi yun talaga yung pwersa ng mundo natin ngayon. Kasi darating po yung panahon at masasabi ko ngayon na nga na talagang kamumuhian tayo ng mundo nauusigin tayo ng mundo. Darating po yung panahon na yun. Sabi nga po, di ba, ng Panginoong Yesus, dahil sa pananampalataya natin, uusigin tayo. Ang kailangan lang po natin is to stand firm. Sa bansa po natin, sa ngayon, talag, uh, masasabi ko po na hindi pa naman talaga ganun kabigat yung pang-uusig sa mga Christianity. Pero sa ibang bansa po, na nagkikater na po nung same-sex marriage, lalo na po sa US, sobrang lala na po nung mga panguusig nung sa mga Kristiyano. Meron pong one time, nabasa ko lang po to, meron pong isang place sa Amerika, ang tinatawag po siyang Memory pizza. Para siyang restaurant or something. Na dineclare po nila na isa si silang Christian community. Alam niyo alam po nang nangyari pag tapos nun. Nakatanggap po sila ng mga threats, nakatanggap sila ng mga hatred. Bakit? Dahil din-declare de nila na isa silang Christian community. Din-declare de po nila na hindi po sila mag-cater sa gay weddings. Ayan. Isang threat po na natanggap po nila ay mula po sa isang high school coach. Sabi niya po, susunugin niya po yung memory speed sa kalala yung persecution po sa ibang lugar. Pero sa atin, masasabi kung kahit pa paano, maswerte pa tayo. Kasi malaya tayo. Malaya tayo nakakapagpuri sa Panginoon. Malaya nating na-express yung mga gusto natin. Ayan. Lastly po, our caution. Do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery. Sabi po sa Tagalog, wag nang paalipin pang muli. Ganon ka ikse. Wag ka nang bumalik. Ano ka ba dati? Kung dati sugarol ka, kung dati laman ka ng binguhan, kung dati nag-scatter ka, <laughs> alam nyo po ba yun? Kung meron kang online casino, kung naglalaro ka ng ah, tong it sorry hindi po ako hindi po ako familiar sa mga ganon naririnig ko lang yun kung dati ganon ka wag ka nang bumalik pinalaya ka na ng Panginoon eh wag mo nang balikan yung dati na alam mong makakapagpahirap sa iyo ngayon sa uh, Galatians po ano po yung nakakapagpahirap sa kanila ano po yung gusto ni, pa, ni Pablo na ipaalis sa kanila? Yung paniniwala po nila na yung kautosan, yung magliligtas sa kanila. Gustong ipaalis sa kanila ni Pablo yon. Maganda yung kautosan, pero hindi iyon yung magliligtas sa kanila. Ano po yung magliligtas sa kanila? Yun po yung gas, gospel of Jesus Christ. Hindi yung kautosan yung magliligtas sa'yo. Parang sa Time natin ngayon hindi yung mabubuting gawa yung magliligtas sa iyo. At gustong ipaalala po sa atin ni Pablo na i-avoid na po natin 'yun. I-avoid na natin yung mga bagay na alam po natin na makakapagpalayo sa atin sa Panginoon. Ayun nga kung kung meron ka pang bagay na alam mong hindi naman nakakalugod sa Panginoon, ngayon pa lang sinasabi ko na sa iyo alisin mo na yun. Bakit? Ilulugmok ka lang nung bagay na yun. Alam ko po, may mga sarili-sarili po tayong problema, meron po tayong mga secrets. Ikaw po, alam mo sa sarili mo kung ano yun. Kung alam mong hindi siya nakakalugod sa Panginoon, ngayon pa lang, alisin mo na siya. Kung gusto mong mas mapalapit sa Panginoon, alisin mo yung mga bagay na hindi nakakalugod sa Kanya. Sabi nga po dito sa ano, avoid legalistic bondage. Alisin mo na yung kadena na nakapulupot pa sa'yo. Alisin mo na yung mga bagay na nagiging dahilan. Bakit lumalayo ka sa Panginoon? Sa, hindi po gusto ni Pablo na muli pa pong maging alipin ng kautosan yung mga tao sa Galatia. At ayaw, ayaw naman po niya na maging alipin pa pong muli sila sa mga bagay na makakapagpalayo sa kanila sa Panginoon. Ganon din naman po tayo. Jesus sets us free and we need to be cautious sa mga bagay na ginagawa natin sa harap ng Panginoon. Alam ko po na we are living in this world. Sobrang marami pong temptations, maraming mga bagay na pwedeng makapagpalayo sa atin sa Panginoon. Pero babalikan ko po yung number two. May commitment tayo sa Panginoon. Kaya dapat, alam mo yung mga bagay na dapat mong layuan. Sabi nga po dun sa ating conclusion, di ba po mabilis lang, inaantok po ba kayo? Sabi po sa ating conclusion, Triumph is when you stand firm in the freedom God gave us. Sabihin mo po ulit sa katabi mo, stay free. Ayan.